mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, pababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rocketera and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ito po ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We'll Listen and We Don't Judge Culture. At meron na nga po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na po natin siya. Magandang gabi. Magandang gabi po. Hello, may ililinaw pa ba ang iyong boses? Pwede mo bang lakasan pa yung boses mo? Magandang gabi. Alright. Anong pwede namin itawag sa'yo? Hello? Diyan na lang, diyan. John. Ilan taon ka na, John? Magto-24. Magto-24. Sang lupalop ka naman galing, John? Tanda. Tundo. Alright. John, palinaw na lang ng boses ha kasi kapag hindi namin naintindihan to, I'm so sorry but we have to drop the call. Alright. John, magto-24 from Tundo, Manila. Ano ang top secret mo? May niligawan kasi ako. Single mom. Pero parang hindi pa rin wala yung feelings ko dun sa ex ko. May nililigawan kang single mom pero hindi pa rin nawawala yung feelings mo sa ex mo. Tama ba ako ng pagkakaintindi? Opo. So, bakit kayo muna naghiwalay nung ex mo in the very first place? Humingi siya ng space. Basta nagsabi siya sa akin na pahinga muna tayo. Ay, di ba kapag pahinga muna tayo, katabi kayong matutulog, ganon? Di ba ganon yun? Kasi sinabi ko na yan din sa asawa ko, tara, magpahinga muna tayo, tapos iba yung nangyari. Charot. Charot lang with the rod. Oh, John, sige. So, nagpahinga kayo. So, yung may usapan ba kayo na ilang buwan lang kayo magpapahinga o ilang araw lang kayo hindi magkakausap? Wala siyang specific na sinabi sa akin. Basta sabi niya sa akin, mag-iingat ka na lang. Sinabi niya sa'yo yun? No. Tapos, pagkatapos noon na sinabi niya magpahinga muna tayo, nakipag-communicate pa rin ba siya sa'yo? Nung sinabi niya sa akin na pahinga muna tayo, kasi galing siya nun sa parang piestahan, ganun. Pustahan? Piestahan. Piestahan, sorry. Medyo bingi. Piestahan. Tapos, pagbalik, 8 days siyang walang paramdam sa akin. Mm-hmm. Tapos, nung bumalik siya, Ano nangyari? sabi ko, ba't parang nag-iba yung ikaw, sabi ko sa kanya, may problema ba? May nagawa ba ako? Tapos, sabi lang sa akin, sorry. Tapos, yun, tinanong ko kung okay pa ba kami. Sabi niya sa akin, pahinga muna tayo. Hindi ko alam kung anong specific na sinasabi niya sa akin, pero sabi ko sa kanya, may iba na ba? Or ano ba nang nagawa ko? Anong sagot niya?
Hindi siya nag-reply sa akin. Basta sabi niya sa akin, mag-iingat ka lang. Ingatan mo sarili mo. Tapos, sorry. So, John, sure ka ba na gising ka ngayon? O baka tulog ka talaga, nagsisleep talk ka lang Gising pa ako. Gising ka, alright. Sige, John, buka mo lang maigi yung bibig mo kasi may mga kabisyo tayong hindi masyadong nakakaintindi nung sinasabi mo kasi parang binubulong mo yung mga sinasabi mo. But anyway, John, so basically, etong si ex mo, nagsabi sa'yo na magpahinga muna tayo, tapos nanibago ka sa kanya, so naging parang cold siya sa'yo. So after ba ng lahat ng yon naghiwalay na kayo ng tuluyan? Or nagsabi ba siya ng goodbye? Tapusin na natin to? Wala siyang sinabi sa akin, pero sabi niya sa akin, mag-iingat ka na lang. Tapos, parang sinabi ko sa kanya pa, pwede pa ba natin ito ayusin? Sabi niya, wala na dapat ayusin. So basically, para kayo naghiwalay, pero wala talagang official na goodbye. Wala siya, parang hindi siya specific na tawag na, parang paano mo matatawag na breakup mo? Kung wala ng official na sinabi niya na break na tayo, I'm sorry but I'm leaving this relationship, o pwede bang maghiwalay na tayo? Ganyan, hiwalay na tayo, hindi ko na kaya. Walang ganon. Sabi niya lang talaga mag-iingat ka, ganon. Kasi tinanong ko siya, sabi ko, ayos pa ba tayo? Tapos, ano ba nagawa ko? May iba na ba? Sabi ko sa kanya. Nung bumalik siya, kasi 8 days siyang walang paramdam. Nabanggit mo na to kanina, no, John? So, medyo pa bilisin na lang natin tong pagkukwento mo, ha? Dahil baka mamaya abutin na naman tayo ng 12:00 ng madaling araw. So, John, etong babaeng ito na naging ex mo, so again, wala kayong opisyal na hiwalayan, walang mga nabanggit na salitang hiwalay na tayo, basta sabi niya lang, ingatan mo ang sarili mo. Then after nun, hindi na ba siya nagparamdam? May time na kinukulit ko siya. Kasi parang hindi ako sapat sa sinasabi niya na ganun. Parang may gusto akong isagot niya. Ano yung gusto mong marinig na isagot niya? Bilang lalaki. Kasi, syempre, totally hindi pa naman kami matagal. Pero, magawa niya na kami nung bago siya manlalig sa akin. May naalala ka bang ginawa mong pagkakamali or pinag-awayan ninyo bago ang lahat ng yun? Wala akong nagawa. Kasi lagi ako nasa trabaho. Tsaka bago siya umalis, bago siya pumunta dun sa place na pupunta niya, okay kami. Ang siyasya pa namin. Kumbaga talagang parang naiwan ka sa ere. Alright, so John, talagang hindi na ikaw kinommunicate nung mismong ex mo na ito. So, you officially parang tried to move on. Tama? Yes. Okay. Tapos mapunta tayo dito sa bago mong nililigawan na single mom. Tama ba ako? Single mom tong nililigawan mo? Opo. Alright. So, bakit mo niligawan tong taong to? Gayong alam mo na may feelings ka pa dun sa ex mo? Kasi lagi ko siya nakakausap, lagi ko siya nakakasundo, lagi ko siya nahanap. Tapos, parang yung feelings ko dun sa ex ko, parang nababawasan na. Aware ba, alam ba, nitong single mom na ito, na meron ka pang nararamdaman para sa ex mo? So ngayon, parang... John? Sa ngayon parang hindi ko sigurado, pero alam ko hindi pa totally ayos. Alright, John, question. Alam ba nitong single mom na nililigawan mo
na meron ka pang feelings o nararamdaman para sa ex mo? Hindi ako sabihin. Pero gusto ko sabihin sa kanya pag alam ko na pwede na. Kasi busy rin siya sa trabaho. Pero aware ka na posible mong masaktan etong single mom na ito na nililigawan mo, na pinapa-fall mo sa iyo. Totally hindi ko pa naman siya pinapapol. Pero syempre may care na rin ako sa kanya. Mahal Pero mo. parang papunta na rin sa stage na rin. So gusto mo pa lang siya. Oo. So palagay mo, okay ba na ituloy-tuloy mo yung panliligaw mo dito sa single mom habang nararamdaman mong may pakiramdam ka pa dito sa ex mo? Hindi ko rin alam. Kaya nga po sumawag ako. Ay, tumawag ka dahil dun? OMG, kaya naman pala. Nangingi ka ba ng advice? Parang gano'n na rin po. Gusto mo tawag tayo sa kabila? Hingi tayo ng advice dun sa kabila. Siyempre, lahat sila dun nag-a-advise, no? Malay mo, makaisa tayo ng advice dun. Kasi, hello, ito po yung programang hindi kayo huhusgahan. Wala kayong maririnig na ambag ko pagdating sa advicean. Pero okay naman sa akin kasi yan eh. Sa akin si single mom, napakabait niya. Oh, sapat ba yun na dahilan para mahalin mo siya ng tapat at totoo? Natutunan ko na rin naman siya mahalin. Tapos, dun sa part na natutunan ko na siya, parang yung feelings ko sa ex ko nawawala. Pero dito tali nawawala ka. Pero, magsasabi naman ako sa kanya ng totoo. Kasi Kailan? Kasi wala namang sikreto din na nalaman, di ba? Depende kung gusto mong panghawakan yung sikreto mo hanggang kamatayan. Hindi naman. Kasi di naman ako ganun lalaki. Mhm. Honest din naman ako sa relationship ko. Mhm. Kung sinasabi mo yan, John, na honest ka pagdating sa relationship mo, ba't di mo siya nagawa in the very first place dito sa nililigawan mong single mom? Kumbaga may bagahe ka pa, ba? Tapos, Parang, kasi tawag doon? nililigawan mo. Pag may time kasi na parang nilalapit ko yung usapan namin. Connection lost. Reconnecting. Hello, John. Hello po. Bumibigay ang koneksyon natin, kaya naman paiksiin na natin ang lahat ng ito. Ano itong gusto mong sabihin sa amin? Ano po ba dapat gawin? Yun yung tanong mo, ano bang dapat gawin? Isa yun na mismo nang galing, di ba? Sabi mo naman, sasabihin mo naman yung totoo dito sa nililigawan mo. So sabihin mo sa kanya yung katotohanan na at some point may pakiramdam ka pa dito sa ex mo na hindi mo pa tuluyang makalimutan. And I think it's normal for us to feel that way while we are processing our own healing. Meron ganun kumbaga habang naghihilom tayo, minsan napapadpad tayo sa mga lugar kung saan hindi naman natin nakalain na mapupuntahan natin. At minsan may mga taong matatagpuan tayo na hindi rin natin nakalaing matatagpuan natin sa oras na tayo ay naghihilom pa ng sugat na iniwan ng taong minahal natin. So I think in order for you to really build a relationship with a person that you would like to be with, first things first, you have to build trust. And by doing so, you have to be honest about what you feel. Kasi dun yun magsisimula Yun ang pundasyon ng magandang relasyon. Ang pagiging honest ng isang tao. Kasi kapag nalaman pa niya yan in the latter part of your relationship or dating scene,
tapos biglang bumalik yung ex mo, tapos ma-inlove ka ulit dun sa ex mo, tapos hiwalay mo siya, di ba lalong masakit? At least, alam niya yung risk of loving you or of entertaining you. Etong single mom na to, alam niya magiging risk kasi alam niya na hindi ka pa masyado nakaka-move on eh. Umbaga, maging fair ka din naman dun sa tao na binibigyan ka ng oras para kausapin siya. Binibigyan ka ng panahon at some point nag-e-effort din para makilala ka. Opo. John, meron ka bang mensahe para sa ex mo, para dito sa taong nililigawan mo? Mamili ka. Sino dito bibigyan mo ng mensahe? Sa ex ko siguro, good luck na lang sa... Good luck. Good luck saan? Good luck na lang sa kanya kasi bago kami nag-iulay, sabi ko sa kanya, kasi siya, wala na siyang family. Wala siyang parents. So, basta sabi ko sa kanya, lagi siyang mag-iingat kung asan siya. Doon naman sa nililigawan ko, siguro mag-focus na lang muna siguro ako sa sarili ko bago muna ako pumasok bago ko na siya ligawan siguro. Siguro friend lang muna siguro. Ayun o. At least may realization ka ng ganyan. Friend with benefits? Charot. Charot. Anyway, John, maraming salamat sa iyong pagtawag. At sana kahit papano nakatulong naman ang pagtawag mo sa programang ito para mabigyan ka, diba, ng mas malinaw na direksyon na kung ano talaga ang magandang desisyon na pipiliin mo sa iyong buhay. Alright? Thank you and God bless. Bye. Nangyari na ba sa inyo yun? Yung hindi kayo makamove on dun sa ex nyo tapos biglang nanligaw kayo ng iba? O kaya nag-entertain kayo ng iba? Alam mo, dati hindi naman ako naniniwala sa ganun eh. Na kailangan mo ng ibang tao para maghilom ka. O kinakailangan mo ng ibang tao para gumaling yung sugat na iniwan ng taong minahal mo dati. Ang mahirap kasi doon, kapag talaga may nararamdaman ka pa para doon sa ex mo eh. Alam mo kasi yung nagmo-move on dahil nasaktan, na hindi na gustong makasama yung taong nagdaan sa buhay niya. Versus doon sa gustong-gusto niya pang makasama yung ex niya, pero hindi na kasi pwede dahil ayaw na nung ex niya. Yung ganong pakiramdam, magkaiba yung sitwasyon na yun ah. And kung sakaling alam nung isa, natapos na talaga sila, at naghahanap na lang talaga siya ng the one para sa buhay niya. I think that is the kind of searching for someone na hindi harmful. Na harmless, kumbaga. Yung klase ng paghahanap ng the one o yung pagpaproseso ng paghilom na harmless dahil alam nung tao na hindi na dapat niyang balikan yung taong minahal niya dati. Kasi tapos na at inayawan niya na. That is okay. Pero kung may feelings pa yung tao doon sa taong minahal niya dati, tapos in the process of moving forward, tinatry niyang maghilom pero alam niya talaga na gusto niya pa yung taong yon. Tapos gagamit ka ng ibang tao, manliligaw ka, mag-entertain ka ng ibang tao. That is very destructive. Yun yung harmful. Especially kung hindi ka naging tapat dun sa taong ini-entertain mo or taong nililigawan mo. Yun yung harmful eh. Ano ba may share ko? Yung una, nagawa ko yun, I think. Yung alam kong hindi na dapat. At hindi ko na, wala na ako nararamdaman. Nasaktan lang talaga ako. At kailangan kong i-mend yung broken heart. And kailangan ko lang pahilumin yung sugat na ginawa ng taong minahal ko. So I dated, guys. Nung time na broken heart ako. And that helped me.
at some point doon sa paghilom ng sugat na ginawa at nangyari doon sa previous relationship ko. I don't wanna say na gumamit ako ng ibang tao. But dating other people helped me para mas makilala sarili ko at mas ma-realize ko na there are so many fishes in the sea. Na ang dami pa palang available na tao sa mundong to na mas better or better pa dun sa previous na minahal ko. Hindi ko lang ginawa talagang available yung sarili ko kasi nga committed ako nung time na yun. At ang sarap mahalin ha. Ang sarap mag-entertain, ang sarap maging likable, lovable, ang sarap na mapunta sa tamang tao na honest. Tapos at the same time, ikaw din honest. Yung ganun ba, patas-patas lang, hindi unfair. Yun lang. Sana hindi tayo manggamit ng ibang tao in expense of building ourselves. Sana hindi tayo manggamit ng ibang tao just to mend our broken hearts. If gagawin natin yun, sana inform sila para alam din nila yung risk. Or sana ganun din sila para patas kayo. Ay nako. Anyway, Kabisher, you wanna share your secrets? Bukas na lang ulit kasi overtime na naman tayo. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, kapiling ang Basa Princess ng Love Radio. Explain ko ulit ha, anong ibig sabihin ng Basa Princess. Yung babaeng mahilig magbasa ng secret file at ang babaeng paminsan-minsan nagbabasa ang kilikili. Doon po yun nakuha. DJ Rakiter, ating kinakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.